Nakakamiss mag-vlog talaga. So, hindi ko nakapot yun. Tara, faster. Ito yung mga na-harvest natin guys sa ating mini guard. Mahal. Mahal. Ito lang ganito. Hindi nga ni Pango. Mahal. Mahal. May mga kanong ganito. Family bundle. Hello guys. Good afternoon. Hi pa. Hi guys. Ayan. Pamili tayo sa grocery. And then, Kami lang dalawa kasi. kami lang dalawa. Wala si Hagrid. Hindi tayo ng kape. Hindi papa. Coffee mate pang. Ito lang ganito. Coffee mate tapos. Ayan, ordinary? Or strong? Strong? Wala naman pinakamalaki nito. Ganito lang. Salapat ginger powder. Kano yan? Sibins ko. Ha? Bitsing ko pa my friend. Yung ko pa? Ikot kayo. Bukat kayo? Ilan eh? 127? Ay? Sure ka? Yung malang mab na nagbabajing ko. Sorry. Magwanta pang mag-mango graham. Magkwanta ba? Mag-graham kita. Mango float. Mag-graham. Mag-mango float. Tulo? Okay, yan yung tulo. Ano sa rin, hindi eh. Sarap din naman ito. Pero iba na siya. Harap pa ngo? Ito rin ni, sparkling ni. Yung mga wines. Di ba oh, grabe, malapit nang maubos. Ano? Red wine nung Velino. light ra. Ha? Light. Light. Kahubog lugar na. Dilin. Kanina lang. Kanina lang. Pila na? Bigas para sa ano guys, sa mga courier namin. Doy, pila ni Doy? Wow, mahal ng ano. Ano yan? Mahal. So ito lahat guys ng ating mga nakamigay. Hello guys! So, pasensya na ngayon ako nakapag-update sa inyo kasi so, ay sorry, naglalaro pala siya. Ngayon ako nakapag-update sa inyo kasi ngayon lang ako nakarating and kanina kasi si Papa yung nauna. Dinala niya yung mga binili natin and then ako naman naiwan ako sa Gaisano. So, naglibot-libot muna ako kasi naghanap din ako ng wine glass. So, diba? Oh, wine glass. So, ayun. Habang hinihintay ko siya, so naglibot-libot ako. Kasi, yun nga, nung last time, doon kami sa SM, sobrang nahirapan talaga kami magdala nung mga grocery namin. So, ito ay grocery talaga. Kasi today is payday!
So, payday today sa YouTube and akala ko nga hindi na pwedeng mag-collect ng sahod kasi kailangan sa bangko na diretso yung sahod. But then, pwede pa pala yung December. So, ayun. By January, I think by January, kailangan talagang hindi na sa Western Union kukunin yung mga sahod. So, kailangan na. So, anyway, yun. And, yun lang yung may update ko sa inyo. And thank you sa inyong pag-grocery dahil sa inyo talagang nakapag-grocery kami kaya ng bonggang-bongga talaga ng dahil sa aking sweldo sa YouTube. So, nagpapasalamat talaga ako kahit hindi ako masyadong nag-upload ng videos pero meron pa rin ako nakukuha na sahod sa YouTube. So, nagpapasalamat talaga ako sa inyo. And, nakintulong din yung aking second channel, yung kung di pa kayo nakapag-subscribe, Christine Likit. So, nakalagay yung link sa baba. So, yung mga, in-upload ko dun yung mga about sa business sites ko. Yun, so Shopee, ganyan, para hindi mag-rumble-rumble dito sa aking channel, dito sa Our Family Budget. So, ayun. Hello guys, good morning. So, today is actually Wednesday. So, December 23, 2020. So, bukas is, diba 24 naman tayo talaga celebrate talaga ng, ano. So, ayan, naglalaba pala ako ngayon. Kaya maingay yung, anong tawag dito? Maingay yung washing machine. So, si Papa umalis kasi maglulumpia kami ngayon. And then, iinitin ko tong nakakamiss mag-vlog talaga, super. And, iinitin ko tong pandesal. Ayan, marami pang natira. So, i-ano ko sa oven para, ito yung maging almusal namin. So, ngayon, actually, meron pa akong i-upload, i-edit na video. Sana ma-edit ko today para, syempre, para ma-upload na din. Anyway, ayun. Hindi na kami masyadong busy ngayon kasi, hindi ako nag sa Facebook, ads. Pag nag-ads kasi ako sa Facebook, yun yung nagiging busy kami sa Frozen namin. Ayun. So, i-ano ko muna to, ipiprekit. Ayan, ang ginagamit ko itong gato ko, itong glass. Ano to? Parang regalo sa amin to sa kasal namin. Tagal na nito. Ayan, ang dami. Hindi namin nauubos. Ayan. Ayan guys, kakarating lang ni Papa and then hindi po ako tapos maglaba pero nakapaglinis na ako sa labas. Hindi na ako nag-vlog sa labas kasi minamadali ko na. And then, yung umagahan natin, nakalimutan ko pa na ako sa oven nung pandesal, nakalimutan ko. And, yun yung umagahan namin ngayon. Magkakape lang kami kasi hindi naman ganun ka matrabaho ngayon na araw kasi wala kaming pick up today. Ayan. Good morning pa. Morning guys. Init pa na. O, ayan. Buti hindi nasunog yung pandesal kasi nakalimutan ko talaga siya. So, anyway, nag-drain pa ako and then mamaya ko na kasi medyo mainit na. O, tingnan nyo. Mainit na. So, tingnan nyo dito, meron pa ako. Ring light. Yan yung ginamit ko kagabi nung nag-haul ako. Kasi ginabi na kami. So, nagkaroon kami ng idea na pag nag-grocery, iuuna mo na ni Papa pa-uwi dito. Sa kanya ako babalikan. So, para hindi ganun ka-hassle. And then, yun, bukas na yung Tapos, may sabi ni Papa, ito pa? So, sa Atsal, yung may mga nagtitinda daw na binibilhan namin ng mga bell pepper, ganyan. So, parang ata sila na, anong tawag doon? Na-scam sila doon sa bell pepper kasi puro na siya pala, durog na. So, minsan nakakaawa. Ngayon pa na Pasko, marami pang nang sa scam ng kapwa natin, diba? Matanda pa yun. So, matanda pa yun.
So, sana wag naman ganon, 'di ba? Kasi kahit hindi Pasko, sana naman wag naman mang-scam ng kapwa natin negosyante na konti nga lang yung kinikita tapos sinano pa, 'di ba? So, ayun. Anyway, ayun, magkape na tayo. Kasi pagkatapos ko maglaba, i-edit ko muna ito. Pagkatapos ano na tayo sa ibang trabaho. Ayan, kukuha ng malunggay. Ito kukuha ng ano guys, malunggay. Wala na yung unod be. Wala yung unod nak. Enough na nak, hindi ko naabot yun. Ta, faster. Hindi ko naabot. Tukuha tayo dito guys ng ano. Kasa ng Pechay. Hagrid. Ito, meron na namang mga ano. Pangladog koan katong alugbati. Maliliit na to guys kasi kinukuha na namin lagi. Pang pick up na. Ayan. Naglaba kasi ako guys. So, ito yung mga na-harvest natin guys sa ating mini garden. So, mga pechay. Ito. Konti yung nakuha ko nito kasi nahirapan akong pumasok dun sa ano. May mga nilabhan kasi. Tapos ito, malunggay. Hi guys. Nakuha ko tong malunggay dyan sa ano, sa amin talaga. Konti lang kasi kaya kumuha ako ng malunggay doon. Pero yun nga, konti lang din doon. So, ayun. Hi guys. Hi. So, yun. Nagkalat pa doon. Hindi pa ako tapos. Nagpahinga ako guys. Pagod ako maglaba. So, iyaano ko muna to para maluto na. Sarap magsabaw kasi ngayon ng manok. Tapos ito. Ang daming kinuha ni Hagrid na tanglad. Ayan.